So, what's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So, kung bago ko pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan subscribe at i-like para update ka sa mga latest video o sa mga latest menu ko na gagawin in the future. So, let's proceed guys. Magsimula na tayo. So, ang menu natin for today ay dinengdeng with Gerger. So, bakit ko ba guys tinawag na Gerger? Dahil ang tawag dito sa leaves na to, dito sa Saudi ay Gerger leaves. So, ito kinakain nila ng fresh na ganitong dahon guys. So, ito ang ating mga ingredients. Ang ating fresh fish, bali 2 piraso. And then, ang ating chicken powder, black pepper, anchovy or ang ating bagoong, and cooking oil, and then ang ating water na pang substock. And then, ito pa ang ating mga vegetable, ang ating fresh chili, tomato, ginger, and red onion, eggplant, okra, and spring onion, and then ang ating kalabasa and agoo or bunga ng malunggay. So, ayan lang ang ating mga ingredients guys. So, simulan na natin. So, first step na gagawin natin ay prito muna natin ang fish. So, naka-ready na ang ating teflon with cooking oil. And then, nireheat ko na siya guys. Then drop na natin ang ating fish. So, i-fry naman natin siya guys. Then, takpan natin para for the safety, hindi tayo matalasikan ng mantika. Then, i-flip natin guys yung kabilang side naman. Hintayin na natin mag-weldan. So, takpan na natin para hindi tayo matalagsikan ng mantika. At the same time, for the safety na rin. So, weldan na guys. So, magbawas lang tayo cooking oil. So, ayan guys, after natin bawasan ng cooking oil, ilagay na natin guys ngayon ang ating substock o ang water pang sabaw. Sunod natin guys dyan ang ating anchovy or ang bagoong. So, huwag masyadong madami. Yung sakto lang sa alat niya, sa taste. Then, ilagay natin guys ang mga vegetable niya. Ilagay natin ng luya, tomato, onion, agoo or ang bunga ng malunggay, kalabasa. Then, ilagay na natin ang black pepper and chicken powder. So, ino naman natin ang matitigas na part guys. So, pakaluin lang muna natin ng 2 to 3 minutes hanggang lumambot ang ating agoo and kalabasa o ang matigas na part na vegetable. So, after guys ng 2 to 3 minutes, open natin, then i-mix na natin ang kapang vegetable. So, ilagay natin ang okra and eggplant, ating fresh chili. So, extend lang natin ng 1 minute guys. After nun, lalagay na natin ang Gerger leaves. So, after 1 minute guys, open natin, then i-mix na natin ang ating Gerger leaves and spring onion. Unahin natin spring onion, ating Gerger leaves. So, mabilis lang naman itong maluto guys. So, extend lang natin ulit ng another 1 minute. And guys, so after 1 minute, wow, delicious. Well done ang ating dinengdeng with Gerger. So, let's plate mga guys. Sakto lang sa ating plate. Delicious. Then ang ating Gerger. Then ang vegetable na iba. Then ang ating fried fish. Then lagyan natin ng konting sauce.
So, well done ang ating dinengdeng with Gerger. So, kung bago ka lang sa aking channel guys, huwag mo nang kalimutan subscribe at i-like para update ka sa mga latest menu ko na gagawin in the future. So, thank you very much and God bless you mga guys.